Good morning. Dito po tayo ngayon sa crossing dito, intersection sa Aswila. Papunta yung Bahada Lanang, Bahada Lanang doon pa Agdao Castillo. Dito sa Panakan po dito. Meron po mga sa DPW sa mga maintenance. Ito po yung banghouse dito. Andito tayo ngayon, silipin natin yung project ng tulay konektado sa Samal. Yan, makita nyo ng grupo na yun. Lapitan natin mamaya, silipin natin. Yung dito pala, yung last week ata, dito sila nag-testing na para sa lupa. Kaya ngayon, pagpunta natin dito, lumipas na dun sa kabila para mag-test soil sila kung pwede ba makapupa ng pustik, fondasyon. Yun po ang plano dito. Yun pong bridge sa project, Davao City Connector. Yan, yun sa Samal Island. Ito yung dati. Yan, shoutout pala kay RPB na nakarating sa dito. Pagpunta niya dito ito yung pag-update niya dito. Ngayon, lumipat sila doon. Puntahan natin yung pwede tayo makasilip sa ginagawang Samal Island Davao City Connector Bridge project. Okay. Sir, may buntag sir. Sir? Good morning. Yan, dito tayo sa intersection. Dito yung si Timo, si Sir. Kami dito, nag-update tayo sa bridge na project. Nag-testing po sila. Dito si Sir, tanong tayo sa kanya. Kasi first time natin napunta dito sa intersection dito sa Lanang Bahada. Dito Sir, Lanang Bahada dito sa Castillo, Lanang at saka Bahada. Okay, thank you Sir sa update. Sige, salamat sa info. Yan, ito po yung project bridge konektado sa doon sa Samal. Ayan, nag-soil testing po sila. Update na natin yung nila, yung pag-soil test po dito. Yan mga kalakbay, dito po tayo ngayon. Po yung Samal Island Davao City Connector ng CIDC. Yan, dito tayo ngayon mismo sa soil testing dito sa gaganapin bawat mga pundasyon ng mga poste gawin sa tulay. Doon sila nung isang araw last week doon sa kabila. Dito naman sila, marami daw silang kasi marami silang paglagyan ng mga poste, kaya dito naman sila lumipat. Yan, tanong tayo kay Sir. Dito lang tayo banda. So, yung update natin ngayon dito sa ginagawang soil test. Yan, dito tayo sa crossing sa intersection sa Lanang Bahada Agdao Castillo. Yan, medyo busy yung daanan kasi araw tayo ng Lunes ngayon. Yung project na bilbil ni Tatak Duterte, yung mga proyekto na simulan, tuloy-tuloy na ito. Hi. Ano sir? Meron dito nagtanong sila sir. Ito yung okay, yan. Piltado yan sa sir? Samal. Kumuning daw connector ng island. Samal Island Connector na bridge. Mo ni siya. China man ata ni siya nga kontakto. Chinese ata Chinese na sila. Dito man sila gipermero sa katong na stoplight na testing. So di bali na sa dire. Sagad na sila puste butangan. Para pag sulti sila.
Para kabugaton doon sa poste, pagpundasyon, makuha nilang kabugaton na pagbuhos ba. Ano ka lang mo man sila kapulit? Wala po kung saan sir, kay dali lang mutaman lagi yun. Pag-media ka? Dili, sa nag-vlog lang ba sir, update lang po ko. Nag-vlog pa Oo, nag-vlog lang ko. I-vlog ko sa Facebook para makakita. May pangarap sir, kasi mga share lang sila. Lakbay Pangarap akong channel. Pangarap. Lakbay Pangarap. Vlog. O vlog, YouTube. Vlog. Pangarap. Lakbay Pangarap. Sa pangalan mo. Robert ang pangalan. Pero Lakbay Pangarap. Oo. Sige. Easy lang siya. Ayo ha? Nindot mo gani, update na to bang project nga. Oh, i-update. Oo. Ikaw na ko sa inyong vlog. Sige, salamat sir ha. Thank you. Ayan. May ano tayo, bisita, nagtanong. Yan. Ito yung project na gaganapin. Tuloy na ito. Kausap tayo kanina. So sila sir, yung kausap natin, nagtanong sila kung itong proyekto na ito konektado ba sa Samal Island. Ayan. Chinese itong ano, contractor dito. Ayan. Ito yung nadat na natin ngayon. Marami itong poste. Nandun yung na last week. Ngayon dito naman sila sa kabila. Lipat naman sila. Tapos papunta daw yun doon. Lipat naman doon. Marami kasi daw poste. Papunta doon sa ano, Samal. Yan. So yung mga yung tawag na ano, connector bridge ito na gaganapin para tulay, para maging ginhawa na yung pagbiyahe. Para malaki po yung proyekto na makatulong. Araw tayo ngayon ng Monday. So yung first time po natin dito nag-update sa proyekto na ito. Ayan. Yan pala yung mga ginagamit nila para makapag-test sila. May equipment po nila. Kaya na ano dito o din sa Paibol Announcement yung Samal Island, Davao City Connector. Ayan, yan po yung project dito. Nagamit yung isang linya ng daanan, kaya bigyan ng mga DPWH. So sa Lanang tayo, Lanang to Castillo. Yan pa, Castillo doon, Nagdaw. Yung mga project dito. Malaking tulong ito sa mga biyahero, lalo na sa pagpunta natin sa Samal, pagpunta ng mga Samal, madali na lang. Tuloy-tuloy na itong projekan ito. Start sila ng mga kalakbay natin. Ito lang po yung mga update natin. Dito lang tayo banda para hindi tayo makadisturbo sa trabaho nila. Yan, maraming salamat pala mga kalakbay natin dyan.
umabot na po tayo ng requirements ni YouTube. Nag-email na sa atin, nag-message na si YouTube sa atin na makapag-apply para maging partner niya po, makapag-monetize na yung channel natin. Sa awa ng Diyos, binigyan tayo ng magandang balita. Masaya po tayo sa misahe ni YouTube na apply. Kagabi lang po tayo. Maraming salamat kay Mrs. sa support niya at saka sa mga pamangkin po niya, yung mga bata. Sila po nagturo sa atin paano mag-edit, mag-upload, paano mag-start na magkaroon ng channel. Tinulungan tayo nila. Shoutout sa mga pamangkin ni Mrs. Yan. Saka kay Sir din sa Sir Major andun sa Pigkalagan. Shoutout dyan sa Mindanao, sa Bato, mga military dyan. Ingat-ingat po kayo sa mga trabaho po, mga giting natin, mga kasundaluhan. Yan, shoutout sa lahat. Yan, una sila, pasalamat po ako sa Panginoon. Maraming salamat sa mga lakbay natin dyan, sa suporta po ninyo. Umabot na po tayo sa requirements ng YouTube. Yan, maraming salamat sa Panginoon. Hindi po yung basta-basta yung natin, yung pagiging content creator. So kailangan lang i-enjoy lang yung pagbigay natin mga update sa mga proyekto dito sa ating pamumuno. Yan. Salamat po talaga. Nakapag-apply na po tayo. Hintayin na natin yung message na yung PIN number. Tanong tayo sa mga kilala din natin ng mga kasama natin. Shoutout pa sila kay TV, kay Henrix, TV, Yadayo, Arin sa Baldan, yung po yung mga kasama natin. Tito Tans, yan. Salamat po sa kanila, yung mga guide, yung mga idea. Yan, hintayin na natin yung message ni YouTube. Mga 3 weeks pero yun. Yan. Pag hindi naman pwede ka naman magulit na mag-request. Ganun yung natin, nalaman. Yan, natutuwa po tayo. Yan po yung suwil. Yan po yung suwil test nila. Para malaman kung ano kabigat yung pundasyon ng poste na gagawin dito sa yung bridge na connector sa Samal Island. Yan. Ayan po sila, sir. Mga city mo dito. Sila po yung nag-guide dito sa intersection dito sa sir, may kwan sir, untag sir, update lang ko din sa tulay ba. Ito sir, yan yung kasama nya. Okay, ito lang po yung umaga nating update dito. Monday tayo ngayon at 12. Ito yung project na naman, build yan. Okay, maraming salamat po sa mga kalakbay natin. Dito tayo sa proyekto dito sa Lanang, Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Ayan. Okay, ito po yung soil testing po nila. Ito yung pangalawang area nila dito na pag-soil. Ito lang po yung ma-update po natin ngayong umaga. Okay, maraming salamat po sa tagapagsubaybay po natin, mga kalakbay po natin dyan. Ganito po ka-busy dito sa kanan. Update natin yun. Baybayan din natin ang proyekto na yun pag mapisahan na yung pagbukay, paggawa ng para sa pundasyon. So dito sila dati last week ata yun, dito sila na soil test. Okay na ito. Marami kasing mga poste o pundasyon na kailangan po nila mapaglagyan ng para sa tulay. Lumipat sila doon sa banda ng may kalsada sa intersection sa may stoplight po sila. Papunta po yan ng sa Panakan, Unawan. Nandun na po sila, lumipat po yung grupo. Ito sila yung last week. Yan. Maraming salamat. Thank you. Ito lang po. Good morning. God bless po sa lahat. Ang project na yan, malaking tulong para sa mga biyahero yan. Luwag yung kalsada at yung trapiko. Madali na pagpunta doon sa Samal
papunta dito sa Davao. Yan. Yung project na yan para yan sa taong bayan. Okay, tuloy lang yung proyekto dito sa Davao City. Yan po yung simula na Duterte administrasyon. Sige, thank you po. Maraming salamat. Okay, pauwi na po tayo. Galing po tayo dyan sa intersection. Yung project ng Samalaylan Connector bridge project. Masilip po natin. Magbiyahe na po tayo. Subaybayan na natin sa panimulang panibagong proyekto na pag-office na talaga kapag hukay na po sila para sa mga pundasyon. Okay, thank you.